ay ang Iwahi Penal Colony o mas kilala po sa tawag na prison without walls or bars. Ng iba't ibang lingwahe, lalo na po ang English. And of course, the two legacies that given to the province of Palawan ay ang Iwahi Penal Colony o mas kilala po sa tawag na prison without walls or bars. Iba pa po siya sa ating tinatawag na Muntinlupa. Kung mabalitaan niyo po, di ba po nagpapadala nga po sila dito ng mga bilanggo kasi mas maganda po ang buhay ng ating mga bilanggo kung nandito po sa Iwahi Penal Colony. At ito naman po ay ang pinakamalaking leper colony po sa buong mundo. Ito po yung tinatawag natin Cullinan Lepers Colony. Ayan din po ang nag-serve as a research facility po para sa gamot po or sa cure po ng leprosy or keton. Sabi nga po nila, ito po yung lugar na kapag tumapak ka, hindi ka na po makakalabas. Before. Bawal na po. Yes. Hanggang ngayon? Hindi naman, sir. Ngayon, sir. Sir, hindi na. Siyempre na, sir, may cure Akala na rin. At ano na rin po yan siya ngayon, isa na rin po sa dinadayo po. Parang na-curious na ako. Hindi, may ito museum na. Ah, Museum. yes, kung meron din po tayo dyan. At kapag may gold coin ka pa, ibig sabihin, isa kang leproso. Oh. Yes, kasi gold coin po ang kanilang. Yes, ma'am. Gold coin po kasi ang kanilang pera. Mayaman dyan sa lugar na yun, ma'am. And of course, Destination na siya. marami na po magagandang beaches dyan. At saka na-preserve po talaga, di ba? Na-preserve talaga yung lugar. Yes. At syempre, ito naman po yung entry point ng mga Espanyol po sa lalawigan ng Palawan ay ang Kristyanismo. Kagaya po nabanggit ni Madam kanina, kahit saan po sila magtungo o magpunta, lagi po nilang bitbit ang kanilang Cross. cross. Yes. Cebu. Yes.